si ano? Kuya Marlon, bakit hindi pa kayo kumakain? Busog? Ha? Aba, very good. Nag-ano daw? Nagmap. May ulam yan, Marlon, may kanin. At marami man baga kayong binigay si Rich kahapon. Mga pagkain. Na-stove na, mami. Ha? Na-stove na. Ah, nagpabili na kayo? Uy, langka. Langka pala ka. Kuya Marlon, may langka? Pag nabili na daw ng tangke, mabili ng regulator. Mabili na? Regulator. Bakit? Wala. May Wala stove pa na. tangke, meron na po. Pakita ko sa'yo. Dito. Kuya Marlon. Kahit pwede na yung mabata. Hindi mo sinabihan na ano na, nagbiak? Kahit biak yan, pag hindi hinog. Nabiak talagang langka. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang makulimlim na tanghali sa ating lahat. So for today's vlog, kasama namin si Ate Tess, si Ma'am Helen, si Kuya Marlon, si Mami. At maggugupitan namin ngayon si Tia Maring, si Nanay Marina. Kasi kahapon after naming mukbang, meron pala itong gagawin doon sa barangay. So hindi na namin nadala sa pagupitan. So ngayon dinala namin namang gugupit, no. So request po ito ng lahat. Shout out po Rich Team Evergreen, kay Ma'am si Salain Kaliwanagan from Toronto, Canada. GC International, GC Barley International. Yan doon po sa mga gusto pong mag-order ng barley. PM sa Rich Pub page or kaya kay Ma'am si Salain, direct PM na lang po. Thank you so much. At syempre guys, shout out po natin si Kuya Bal sa lahat na Kalingap partners, Kalingap viewers. Mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi. At sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, Solid Words Vlog, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan, ayun, thank you so much. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, like, share, and subscribe. Grabe guys, ayun na sila, oh. Mapagpalang araw sa ating lahat. Oh, very good si Kuya Noni, nagwawalis. Linis, ang bakuran ni Noni. Kain tayo, Kuya Noni. Boy, Noni. Kuya Noni. Uy, Kain muna kayo. tara. Init pa yan, ano. Ang linis na ng bakuran mo, Talaga hindi mo tinigilan, hanggat di matanggal ang mga kalat na tuyong dahon. Kain muna tayo, tara. Tamang-tama yan, mauhaw ka. Ano po? Pag ikaw ang nagsuot na. Ano yan? Susi. Nagmap ka daw, Kuya Noni. Ang linis ng bahay. Nay! Kahit saan kasi tag... Nay! May dala ako sa yung Ang mata. Bakit? Alika! Tayo, maggupit tayo, magpaganda tayong dalawa. Ay! Patay ka. Ay, asa na? Makain tayo. Ay, pawak. Pawak daw puti. Mainom lang ako. Nauhaw ako Nainom ako. Uhaw ako. Dito sa harap. Nay, sinit ko na. Dali na, inom na ako. Minom na nga ako. Malamig yan, Noni. Minom ako. Matandaw ng... Pawis. Matanda. Para magpagupit. Tiran mo ko. Wala naman bariya. Hawakan mo muna. Kaya magupit kami ng nanay. Lagay mo naman Marlon sa sa mangkok. Kaya hawakan mo nga muna. Dali na, hawakan mo. Uy, nakakahiya. Dali na, hawakan mo muna ito. Bilisan mo na. Mag-ano ko kay nanay. Dali na. Tirahan mo ko Tirahan mo ko. Dali na. Sarap Bus. Tirahan mo ko.
Kasi ano, Lagay mo sa mangkok, Marlon. ay ito pala oh. Kaya magupit kami ni nanay. Ay, hindi. Madulas na naman ito. Hawakan mo. Mamaya, inom ako pagkatapos. Kain ng kanin. Tira na lang yan ni Rich. Saan galing? Saan ka nagkuha niyan? Galing doon sa pinsang kubo. Binubuo na yung sabaw, oh. Pagbigyan mo kutsara. Saan yung ano? Nabubuo yung sabaw. Ibinubuo. Nino. Nanay Maring, magaang mata ba ganyan? Wala, namamaga ang mata ni nanay. Sarap niyang sabaw. Huwag mong ibubuhat. Ni, kain ng sabaw. Oo. Masarap. Kain kami Kaya ni din. Marlon. Kaya nang kinain namin. Ang sarap pati Marlon. Nagkain kami. Lagay mo sa mangkok. Lechon paksiw pala yan. Oo. Binububuo mo I-shake mo naman. kaya Noni, baka nasa baba yung ano, tamis. Kaya Noni, shake mo daw. Kaya matabang yung ininom ko eh. Matabang. Huwag mong Inumin ibubuo ang mo, sabaw Chris. at lechon paksiw. Sarap yan. Lubusan mo naman ako. Lagyan ng tubig. Nanilo, makabili pa dito ng Nilo. Lagyan natin ng Nilo. Mamaya. Lagyan mo konting tubig dyan, oh. May tubig ba sila? May Asan na yelo. yung ano? Sana nagbili tayo ng yelo. Nay, mabayad ako sa iyo. Bayaran kita. Magupit tayo ng buhok. No? Oh, wakan. Magupit tayo ng buhok, tapos mo kumain. Na ba't walang ulam ka? Bigyan mo ito Marlon ng kutsara. Halika Kuya Noni. May sabaw. Oh, ayaw ni Kain nanay. Binubuo yung sabaw. Uy, Sayang. kain at mainit pa. Kaya Noni. Kaya Noni. Kain na. Nakakapagdag pag... Oo, kasama ka. Ay, ano na ako, nag-juice na ako. Ay, kumain ka. na. Tayo ito. Dali na, kain na. Malakan tiyan Ay, ko. bayaan mo yung maglaki. Munggol na ito. No, ando na, oh. Ka-ready na. Lakad na. Ano na? Dali na. Kung Halika na. nahugasan. Tayo na. Di pa pa yata nahugasan. Ano Sabi na ni Tess, tayo? payat ka daw. Maganda na nga ngayon. Kain na. Kaya Marlon. Kain na. Kaya Marlon. Ano tayo? Kaya muna dito. Dali na. Ibinili na ngayon sa inyo. Dali na. Parang naman baga itong. Dali na. Mga birthday ka na pati ay. Dali na. Ang dami mo na namang pating balbas, oh. Pagupit tayo, mapabalbas na. Oo, mapabalbas daw siya. Maalat. Maalat. Mainit Dali na, pa kain at ito. maalis tayo. Mapabalbas ka. Yung sabaw. Dali no. At masarap yun. Parang naman itong. Ka-order ko lang nito. Oh. Dali na. Dali na. Dali na. Tayo na. Saan mo na? Kakahiya. Mahihiya ka. Kakahiya. Tayo. Sino kanino ka nahihiya? Sa inyo. Bakit ka mahihiya? Ay, di naubos yung pagkain natin kahapon. Dapat na naubos. Sarap ano? Di ka, kaunti lang ang kinain mo ay. Hirap bagang ubusin. Inulam pa rin yung kagabi? Di na nga. Di ka nagkain kagabi? Hindi. Ko rin, di na ako nagkain kagabi. Grabe ang busog. Lagyan mo ng Vicks. Kain na. That is. Ano tayo sa init. Bigla na lang namaga. Kinagat ka ng bubuyog. Kinagat yan. Nagpunta ba kayo doon kahapon? Oh? Pag naglamig yan, Diyos ko, dinadala nga kayo ng mainit-init. Ganun ni plato mo. Kumain ka at mainit tong kanin. Oo. Pag naglamig, di man namin masarap. Sundan. Ay, Diyos ko, init. Ay! Bigyan mo si Noni. Kaya Noni. Marlon, kainin mo nga kung ayaw ni ano, sayang. Ba't ang dami Kasi lang nga pag Kuya lumamig Marlon? yan, Marlon, di na yan masarap. Sarap nito at mainit Sarap. pa ay. Si nanay ay hakot ng ano, madumi dyan sa kwarto Hindi niya. yun daw bagang... Baka sa kwarto niya yan, Naghango nakagat. daw baga ng... Diyan sa farm. Saan ba ang farm dito? Saan farm? Ng manok. Asan plato nyo? Ayun oh. Plato ni Noni. Ayun. Anay na Kaya siya. Noni. Akin na plato mo daw Nagkain kaya na Noni. kami yan. Nag-order na lang kami ng panibago. Halika dito. Bakit na Noni? Ba't hindi ka nagdala ng kutsara kaya Noni? Wala, kakamay na lang ako. Eh, Uhugas na lang. Siya? Tawakan. nanat ng laman. Wala na siguro. Takaw naman pala sa Diyos. Ikaw Sige na. Salok ng gusto mong ano. Sarap yan Noni. Mainit pati iyan. Ito baboy. Oo. Ang paborito mo, bagay na no? Batok. Batok daw yan. Yung tawag dyan. Sarap ng kainan namin kanina. Yung daming laman si Nani. Bigyan mo na din laman. Nanay. Chicharon niya Noni. Chicharon. Ayaw ni nanay ng sabaw. Yung aso. Sayang. Sabawan Sarap mo. pa naman ang sabaw. Sabawan mo Noni. Walang plastic yung lalagyan ng pili.
Yun ulit yung paksiw yun. Magkuha Mamaya ka. pagkatas ni Kuya Noy kumain. Huy. Lagyan mo naman ng ulam. Akala ko sa lupa. Ayan oh, Yan. baka. Baka yan. Magtugtog katis na itong tugtugan, oh. Tapos lagyan mo na sabaw. Ang pili. Baka baga yan. Marlon, ang sarap ng sabaw niyan. Yung baka kami nagbili sa may kila Kagawad. Ano? Hindi mo Sino nga yung kagawa dun? Kanin. Ayaw mo ng kanin Kuya Noy. Sino yung napunta dito yung Kagawad? Kay Engineer Cruz pala kayo nagbili. Yung kanin. May kanin na. Wala na yung laman. Ibigay mo. Sarap ng Saan may sabaw. laman? Aman. Yun. Ito Bakit? nabigay mo sa kanya. Ah. Sabaw Marlon sinuni. May halo pala itong lumpia. Oo, meron. Ayan, lagyan mo ng ano kanin Kuya Marlon. Meron na ako. Kakaunti ang kanya ni Nuni. Ayaw mo ng bagong saing? Meron na. Ha? Meron na ako. Ilagay mo na Ma'am Rich yan dito kay Nuni. Sayang ito. Ito oh. Mainit pa pati. Nay, kanin ka pa, Nay? Kakain Doon tayo kayo sa at kubo magupit, Nay, ha? Kasi para makaupo tayo doon ng maayos, no? Sa bahay kubo tayo magupit. Tago mo yung pera, baka mawala. No? Baka matapon mo. At si nanay, babayaran pa natin to para gupitan tayo, mabayad. Balik. Sana Mainit to, all. sayang, ibusin mo na. Lagyan mo ng sabaw. Bakit wala kang ulam, Kuya Noni? Kain daw, walang ulam si Kuya Noni. O, Ching! mahal-mahal ka talaga ni Rich noon. Ha? Sabaw. Na. Nay, kanin ka pa, Nay? Sarapan Nuni. Ay si Marlon. Tapos na. Magkakain na. Ha? Aching! Doon namin yung binili, oh. Laman. Sarap. Ang sarap ng sabaw, ano? Malasa. Asan tubig mo, Nay? May tubig ka? Ha? Wala kang tubig. Saan ka iinom ngayon? Oh. Mamaya Gusto pala, mo nito, tis, juice? tulungan mo yung Juice ito, malamig. ano ko. Ayaw mo ng juice? Ikaw na lang mag-inom. Wala, binat na gani ako kaiinom ng juice. Oo, at yung ininom ni, ano, ininuman mo yata. Yung Nainubos naghati natin. kayo ni Nuni. Inubos na ni Kuya Noni. Lagyan natin tubig Kuya Noni kasi medyo matamis konti. Na? Tama lang yung lasa. Yung juice. Huwag yung pawis Nuni, hindi pa yata naligo. Naligo Ligo ka na na. yan. Init man talaga. Mainit no? Ako nga, tingnan mo, pawis na pawis oh. Mainit yung kanin mo. Gusto mo pa ng kanin? Huwag na. May sabaw pa. Hindi na kaya itong taba. Hindi na kayo taba. Lechon yan. Lechon yan eh. Lechon paksiw Hindi tayo yan. ubusin. Hindi kayo ubusin. Bakit? Hilaw. Nakatulog ka kagabi? Hilaw. Paano Malambot nga. Malambot. Malambot, hilaw naman. Andito pa yung Ate Amy. tinik ng pampalo. Malambot, Ate hilaw Amy naman. daw, malambot daw. Hilaw pa. Amy. Dito pa Bigay mo kay Marlon, diyan hilaw. Hindi yan hilaw. Hilaw ka dyan. Marlon hilaw daw yun o kainin mo tsaka yan. Hilaw lang siya tingnan kasi Lechon mataba. paksiw. Kahit pa, hilaw yan. Pritos bagayan. Ano yan? Ano yan? Lechon kawali. yung kawali yan. Paano naging hilaw yan? Paano naging hilaw yan? Ito talaga si Nuni. Nay, tara Nay. Bagong luto. Tapos ka na Nay. Lusot ka dun sa kabila Nay ha. Magkita tayo dito sa kubo. Punta na doon kayo. Yan ni. Meron pa ako dyan isa. Lagyan mo ng tubig. Masyadong matamis. Pwede pa ito. Oo, pwede ba yan? Ang tayo. Tira yan ni, tira ni Rich. Tira ni Nagdala ako Rich. kasi mainit. Gusto kong mag-inom. Aray, mamili di mabuksan. Magulis ang kamay. Paano, natabingi. Ha? Di na Tira mabuksan ni ang Rex. hulog. Kaya mo buksan? Tama Mamaya na, iinom ako. Oh. Baka si Marlon. Diyan mo lang ilagay ko yan niya para lagyan ko May ulit. tubig dito. Oo siya. Hindi nga mabuksan. Yan oh. Uy. Pabuksan mo kay Ito Marlon. oh, di mabuksan. Natabingi. Di natin mainom, di na natin mainom yan. Ala. Agoy. Ayaw? Malakas yan. Tanggay mo. Kaya ito. Buhok ko pa nandun. Asa si nanay? Tara. Nay. Uy, ayun na si nanay.
Ang alin, pagkain? Tara, Nay. Maupo ka sa kubo, Nay, at magpapaganda tayo. Oo. Magupit tayo. Asan na yung pera mo? Sinabi ko. Tinabi mo na? O, siya, halika na dito. Saglit lang yan, paggupit sa buhok. Tapos maligo tayo pagkatas maggupit. No? Upo ka dito. Maganda tong upuan dito sa gitna, Nay. Galing pa yan ay sa kwan, sa bukid nun. Halika, Nay. Kahapon kasi hindi ka nagupitan. Halika, Nay. Dito tayo, dali. Para maganda ang iyong buhok. Init pati. Di ka ba naiinitan, Nay? Hindi daw siya nainitan. Hindi daw siya naiinitan. Marami akong avocado. Ay, ako'y init na init na. Tanggal. Akala ko nagsipunta dito. Wala na yung dalawa. Alam ko ba? Saan may Wala ka. papaupuin? Dito. Dito, oh. Dito. Diyan o sa ano. Ay, halika, Nay. Dali, Nay. Dito tayo. Pagpagana lang natin to. Lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng... Asan na ba? O, dali, Nay. Dito, gitna, Nay. Yan, dito. Ay, pagagandahin kita. Para Binili na nga. Binayaran ko na yung buhok mo. Binayaran pa yung buhok mo. Asan na? Asan na? Magupit lang. Ang dali. Alsa mo na ako ng buhok. Di. Naman. Gawin kitang ano. Si Gawin kitang princess. bata. Princess. Gusto mo, batang nanay. Yan, o dali, tabing. Tabingan Princess natin. nanay. Ay, Diyos ko. Yan, para hindi ka ano ng buhok yung ano mo. Para di ka ginawin. Yan. Ayan, may pambalot pa lang. Masakit Tanggalin yung mata mo. pambalot. Magaang mata. Oh. Iriiksian mo. Haba, no? Iigsian ko na ito. Oo. At Para matagal na yan bago maulit. Matagal Baka nakauwi na ako. Ano, punta tayo na sa Bagasbas uli? Hindi, mag-aano ako doon. Alimango. Ano, nabuksan mo na? Hindi ba nagpunta tayo kahapon? Nabuksan? Ganun eh. Yan na siguro. Siguro. Nasaan yung isa? Lalagyan ko ng tubig. Andun sa kuanis mo, tubigan, sa gilid lang. O, ininuman na naman ni Ritz. Maubos na yan. Naubos na. Huwag mo na ikasar at baka di naman mabuksan. Oo. Saan galing ito avocado, Marlon? Ano ito? Taba. Ba't naka-plastic? Para daw mahinog. Uy, naglalagay ng avocado, Kuya Marlon. Inaaritan mo na yan. Yan. Hindi naman po. Ano po? Inaarit na. Inaarit ko na daw. Ay, di po. Pinapaganda. Pagagandahin nga ito. Ano po yan ang magugupit po yan ang bulakin niya. Inarkila namin. Mahal po ang bayad yan. Ayaw naman. Mahal pa pati ang bayad yan. Malagkit. Makagupit sa iyo, Nay. Maligo ka, Nay. Ayaw naman. Ayaw. Pinisip mo na ako. Paparabasa. Di ako nagpaparabasa. Nilagyan ko to. Siya, sige. Bakit maliligo si nanay pagkagupit? Maligo ka, Nay? Hindi. Inubos niya. Paano pa yan? Isa na yan. Kaya hindi yun nilumod mo. Isa na niluwa mo. Hindi, niluwa ko nga. Ah. Pati nakainin ng gamit. Alam Makapit yung ano eh. Alam naman lumuding. Iya. Bungaw. Makapit yung ano. Makapit yung... Ay, ganda. O, i-upload mo ito dito na naman tayo, Tis. Ay, Ito po yung ano po. ay putang ina, pinakita na.
Magkano ba kayang Rich? Buhay po yan. Ay sige pong paypay ko anong pinapaypay. Maganda to. Anak ka Rich. Wow. Ala. Bibilhan eh. Nasaan ang, saan na? Meron na kayo nung ano, para laman na lang ang bibilhin. Bibili. Mabili daw po si ate pag kabili daw po ng tangke. O kaya na nga, ay yung tangke kasi pinamigay mo. Eh, hindi po ako nag-alam nun. Nilabit mo. Quiet! Pag-uwi. Ah, ganda oh. Eureka. Ay, maganda nga. Ha? Anong bibili ni Kagawad? Regulator. Ah, Mura lang naman regulator. ay yung tangke. Nakabili nung dyan. Meron dyan. Doon sa ano? May laman yata. Ah, mga toothbrush. Uy, kasama yata. Saan daw mga vlog? Uy, kasama. Po, ang may laman yata nung ay umahig. Tes, magkano ang ano ng yung ano tangke? May 2,000. May 2,000? May tao, oo. Oh, nandiyan yung resibo ninyo sa kuryente, oh. Hindi. Resibo. Oh, nabigay yata pati ng karne, oh. Bahog po ng aso at saka ano, Nagkamali. manok. Karne ka dyan, ni. Buhay, magkano ito? Sa 300 yata yan. 300, 350. Akala ko mabigay ka na ng... Magkano ni? Mura lang. 300 daw. Mura lang nga ni. Mura man na sa ilaw. Kumpara mo sa atin. Wapo, Ba, ang ganda na ng book mo na ya. Parang artista. Hahanapin niya ng boot niya. Ariting. Itabi mo yan kay Nuni at baka maano. Baka mawala. Resibo, Marlon, oh. Uy, baka mawala. Resibo ng kuryente nyo. Makuto na yata ako. Makuto. Makuto na daw si nanay. Ay, paano nanay ay mahaba ang buhok mo, kaya kukutuhin ka Masaan ka, talaga. Marlon? Ang laman, tis, magkano ang laman ng gasoman? Ano, may 1,000. Taas-taas po Kaya siguro. siguro mga Babaan mo lang po ang gupit. Ha? Babaan mo lang po. Mababa mo. Try mo daw, ikaw kaya Nuni magupit kay nanay. Mas maganda na nga yung, Yan. Ha? Dali na, dali. mas maganda na nga yung ganyan. At para kahit di siya magsuklay Sa ay, init. Mainit kasi. kahit di siya Para magsuklay. magnipis-nipis lago ng buhok ni nanay eh. Malago nga ang buhok. Ganda ng buhok, malago. Ano yan, Uni? Ano kinakain? Tutot brass. Ay, ano ng aso ni Marlon? Nag-aaway na. Yun yata ang buto ay ikinalat mo eh. Kaya pinag-aawayan. Kabila po. Masarap yung ano doon. Anong tawag niya? Kaya Marlon, ba't isa lang yung avocado mong hinog? Wala nang dagdag. Mga po yung nanay. Ha? Nagtatatago ni nanay. O pinagtatago ni nanay? Ay, mahilig ka pala magtago ng hinog na avocado. Pahingi. Mag-shake tayo, nay. Dapat yan kay nanay, kalbo. Ha? Ay, kalbo. Ayaw nga ni Kuya Nuni ng medyo Ayaw nga mataas. ng ano. Ano po yan yan? Ha? Tama lang daw. At mainit. Kalbo. Tama, di naman bihira siyang maligo. Kalbo. Para magkasing haba na tayo ng buhok. Mahaba pa kay nanay. Ano ka? Katulad Lago na, ng buhok, ano tis? Maganda ang buhok. para Pero Amerikano. sabi ni nanay, may kuto na. Pinagambunot yan yung Bunot? Binubunot niya buhok niya? Ha? binubunot yan ng buhok. Bakit? Ay, awang ko na. Malago nga daw. Ba, may panyo ka pa Kuya Nuni ah. Really, si Kuya Nuni may panyo pa. Sino na nagregalo sa iyo niya noon eh? May nagregalo na yata. Si Kwan po. Sino? Si Bina? Ano ba yun? Sino? Catering, ano? Ah, Catherine, Cater. Catering. Catherine. Alam pa ni ate, oh. Si Catherine. Oo. Nakita mo yun, ano, pumunta yun dito, ano? Oo. Hindi pala init. Hindi. Iluka. Niyakap ka. Ha? Niyakap ka. Hindi naman, nagpa-picture lang. Sino mga nagpunta nandito? Si
Si Kuya Rab. Yung kasama nila, ano, yung love and care. Ay, awang ko. Hindi mo nakilala. Nora Balbastro. Yan. Sino pa? Yun lang, naalaala ko. Hindi mo na naalaala sila, ano? Kantahan mo na lang no. Lilibet Florendo. Yan, Lilibet Florindo. Natatandaan mo pa Kuya Nuni. Palatandaan pa ito si Kuya Nuni. Ano? Sino pa ba gayon? Wala si MJD, ano? Marites Umblas. Marites JD, Umblas. kasama yun doon siguro. Sino ang maganda? Si Jessa. Yung Jessa. Saan? Kasama doon sa Love and Care. Luwang man dun, Jessa. Jessa Acosta. Meron ba? Sinong Gisa? Luwang man, Jessa Acosta. Ay, ganda ng buhok ni... Temento, ang apelyido. Ha? Temento. Ano kanuni? Siya. Si May 6. Kasi may 6, may De La Cruz. Ang tawagin ay... Ganda si May 6, ano? Ang sunod naman natin ay si Sarah Badit. Ang ganda, oh. Bagay nuni, ano? Ayan lang, yan ang trim na tinatawag. Bagay, ano? Mga masyadong inasian. Hina na po ang mata nyo. Hindi man. Tubig. Wala. Wala ka, baka nangayon ka. Hindi pa naman po low blood. Yan, sinain ay. Wala akong tubig. Iinom ka ba ganun? Ang ganda o pag ganyan. Maganda ang kat. Ganda, oh. Dali pati humaba ng buhok ni nanay. Healthy ang buhok ni nanay eh. Maganda ang buhok. Medyo nag-iitim-itim pa sa ilalim, ano? Oo. Boto na daw siya. Dapat hinihingutuhan mo, ano? Nuni. Dapat nuni pagtanghali, gihingutuhan kayo dyan sa labas. Yan yung nanay, Pwede po. yun. Mahinguto tayo. Hindi pwede yun. Bakit? Suyod. Ha? Bruce Lee. Ano nga lang? Bruce Lee. Sino ang Bruce Lee? Pwede na ba akong maging Bruce Lee? Bakit ang Bruce Lee nangihinguto? Karate kid. Malay mo. Ano? Dahil sinuni. Kahapon di ka nag-iimik. Anong? Nag-imik ako kahapon. Oo nga. Nag-iimik man niya kahapon. Imik ako kahapon. Limot ka lang. Oo nga. Baka ikaw, ikaw hindi baka nag-iimik. Malilimutin na pala ako. Sige, Oo ay, ayos na ang opera mo. Oo. Sabi Please nga na. ba? Alam nga pala ni Nuni, oh. Bakit kailan ako na-operahan? Ay, re-recall ko. Yung Alam ko pinakahuli Nagtatanda. ay May 10, Tuesday. May 10, Tuesday. May tin ako inoperahan? Yung pangalawa. Ilang bisa ko Paglabas inoperahan? mo, yun na yun. Pinaglabas ka, no, yun. Alalanin mo. mismo. May bagay yun, May. April 15 ako inoperahan. Naglabas Oo, kami. siya na Ano. yun, siya na yun. April. Siya Siya na na po yun. yun. Siya na yun. Ayun, ay sus. Siya na yun? Ay, break mo. May tao na yun. May nagtataka, ano. Ilinis. Ito na po, si Nanay Maring. Maganda na. Ang ganda ng tao na yan. Ay, bumata si nanay. May picture na naman si Tess. may picture take. Bumata. No, Kuya Nuni. Masama Siguro na yun yung nakagat ng pantay ay. cute. Ano? Oo, Saan kaya? Pantay. Para mabao. Tayo doon Marlon kahapon, ano? Sandali po. Papantay lang. Pagkatapos magupit na, maligo ka na ano. Buat makatiyan ay. Makati yung buhok. Siya, dapat ay iligo na. Nanay ang nagtanggap yung ano niya, pension. Hapon. Sino nagkuha? Sino daw nakuha sa pension niya? Kuya Marlon. Ate baga. Sino daw? Ha? May savings ka kay ate. Kay Ate Marieta. Ayan. Nay. Ah, si nanay ang nagtanggap. Pipicturan yan sila ay. Ah, Yung
1,000 nga ay pinagangganyan ni nanay. Bago ay naninibago siya. Oh, talaga? Naibigay na ba kahapon yung 6,000? Diyan? Kabili na nga tayo. Sa senior. Kinakain mo nun. Pwede na Dapat po nagdagdag sila ng ano eh. Sabagay, ano lang nila yun, paira. Oo, papalikuin mo ito, Marlon. At makati ang katawan to. Wow. Yung sa bangsti, dito sa tainga, hindi po Sa babawasan. may taingatis. Ayaw isian. Sa tainga, dito kuya, ano ni? Para hindi mag-fly away. Yan na yan, okay na yan. Ligo ka. Nay! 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 Pasok Ligo, Nay! Ligo tayo! Ala, makati yun. Ala, di mo pinagpagan. Ay, ayaw na nga. Ayaw na nga daw. nila. Hindi pa nga tapos ay ayaw na daw. Ayaw na. Sa harapan. Nag-alis na. Hindi mo naman pinigilan. Di na tuloy na ayos. Kaya yun. Ayaw na nga. Tawagin mo. I-retouch mo. Ngayon na. Tatawagin mo si nanay kasi susunod baga sa'yo yun. Nanay! Sabihin mo, i-retouch ko. Wala na, hindi na yung Dito sa harapan. Mahirap papaliguin, pinapapaligo ko kanina. Ay, hindi, Sabi hindi ko, pa tapos na uni. Hindi pa tapos. pagkatapos ko magpaligo, sabi ko maligo. Ay, yun ang paligo, nakatapos na lang. Tatawagin natin, i-retouch mo para gumanda. Dali, i-retouch mo. Sabi mo, Nay, ako magupit na sa bandang tainga kasi hindi ka mo pantay. Sabihan mo lang. Hindi na. Tawagin mo. Eh, ayun. Gugupitan pa daw yung mga nga dito. Hindi pantay. Nahalik ka. Hindi pantay yan. Mm, Tayo dali. dali. Ay, kay susunod baga sa'yo yan. Tara. Ay, alika na, dali. Kay... Papantayin para maganda at para glabas ka ay. Mamaya, sino nagupit sa'yo? Bakit hindi? Ayos. Saan pa ang gupit ko? Ay, nasa na. Pag papunta na. Tinawag na ni Kuya Nuni. Iniwan din naman ninyo. Nay! Tara! Ayaw na nung nababa na siya. Ayaw niya nang pa-cover. Huwag mo nang kaputihan. Ayun na, bumalik. O, Kuya Nuni, dili. Dili na. Kuya Nuni, bumalik. Kuya Nuni, dili. Ikaw na bumira. Ay, pantayan natin ang Pantayin. Kumakain pa. Ano kinakain niya? Ha? Ah, pili. Ay, pili. Nasaan na ba kayong pili? Yung balat. Yung balat ang kinakain. Ay, nakakain ba yung balat? Oo, masarap. Baka hindi pa nahuhugasan niya. Oh, upo ka, Nay. Upo ka, Nay. Masarap ba ang balat niya, Nay? Ay, masarap pala balat niyan. Tagiliran. Ayusin natin ang harapan at oo, dinamo. Hindi pantay. Tinatampuyak. Kaya mo na siyang walang kaputi. Naiinitan ata. Nababanas na. Huwag mo nang pagparasipatin, tis. At pagdatagalan na naman. Ang gagalit mo naman. Giban mo na Marlon, maligo. Ready mo na yung ano. Saan ba kayo naligo? CR? Ah, daan? Hindi mo na yung tubig. Lagay mo na sa planggana, tubig. Bagay yun. Di ba? Nagiging ano ka? Yan ang gupit, hindi yung Nagiging teenager ka, Nay. Ang ganda ng gupit mo, Nay. Dapat binuhos-buhosan mo yung dito, ang kapat. Kaya nga, ang kapal ng buhok niya. Yan. Dapat buhos-buhosan mo. Si Kagawad nga nang mag-ano dyan. Ay pantay man yung kay gagawad. Braban lang at ayaw nga magpagupit. Oo, ayaw nung matagal. Pinipilit lang din. Lang ni Kagawad. Ikaw baga niya talaga marita kung ano ginagawa mo. Ay, may binayadan man ni Rich. Binayadan yung buhok na maalis. Ano baga niya ginagawa mo sa akin. Ibibili daw ni Nanay yun ng ano, makukutkot. Nanay, no? Ano? Yung binigay kong pera sa iyo, Ano? ibibili mo ng makukutkot. Baka makalimutan mo katatago, di mo na maalala. Hindi na mabibili yun sa 19 kupong-kupong. Yun. Hindi ko banda pa. Hindi yung pantay. Kahit di na, Hindi na uso ngayon yung pantay. kahit di na siya Oo. Kahit di na siya magsukla. Ganda ng nanay. Ayos. Nunay, no? Ayan. Ang kabila, ti.
Inisip po. Napasama yung pagpuntang bagasmas. Di man nga ni nagligo. Nagtama ito kahapon. Oo. Tama yan. Diyan sana o. Boss-bossan. Makapal ay. Ganda. Yan ang magandang gupit. Hindi na uso yun ngayon. Maganda yun. Ay, init. Diyos ko po. Pinakahangin na hangin, no? Ang damot ng hangin. Na ito na sa kahuyan pero mainit. Tahimik ay. Sipag man maglaban ni Marlon. Oh. Sa iyo lang yan damit, Marlon. Aray ko. Sino uni? Ayan yung sa kuante. Yan, ti. Ganun mo, ti. Oh. Danaw ko to. Sino ni naglaba? Straight. Makina daw siya kanina. Sino? Si Kuya Marlon. Ano daw? Nagmakina. Wait lang na, hindi pa na. Kunti na lang. Kunti na lang. Bagay ano nun eh. Ito magandang gupit. Yan, sige. Baba lang po. Yan. Yung. Ganda no. Yan o, meron bagong mga na. Yan. Mapris ko na yan ay. Papaliguin mo. Ayos na. Ayun. Hindi na pantay. Meron pa. Meron pa sa gilid. Ayaw mo na siya. Bahubok pa ano ni. Meron pa sito sa gilid. Oh. Papaligo. Adobe ako susunod. Hindi naman yata nabawasan eh. Nay. Wait lang, Nay. Nay. Nay, wait lang. Kay meron pang tatanggalin. Mahaba. Wait lang, Nay. Ayaw sa paglakaw, Nay. Ayaw sa. Ayaw, wait lang. Wait lang. Oh, ito sa tinga. Hindi pa pantay, Nay. Wait lang, Nay. Huwag ka magulo, Nay. Magugupit ang ano, Nay. Yan. Wait lang, Nay, ha? Ayaw sa paglakaw. Ayaw. Huwag gumalaw. Mapingas ang tainga. Huwag gumalaw. Wag. Hadaw, patingin. Maganda na. O, wag, wait lang. Dito pa. Last na. Naligo ka na dayo, Nay. Kay makati ang buhok, Nay. Ha? Yan. O, yun, o. O, di maganda. Nanay talaga, pinahabol pa ako. Okay na yun. Tuyo kasi tiyan mo pag na paliguan niya. Kaya nuni, para mawala ka mo yung kati ng buhok. Masunod baga sa'yo yun si nanay. Makati yun, Marlon. Yung saging mo, Kuya Marlon, masarap na yung ilaga. Masarap yung ilaga. Ha? Yung avocado sa bahay ganyan kasi. Panay pati ang punas ng panyo. Dito ka, Tes. At maupo dyan. Dali na. Dito ka. Yung inumin mo pa oh. Naglayas na si nanay. Lago ng buhok, ano? Kulang tayo ng yelo. Masarap mag ano ng malamig. Kaya nuni. Kung may yelo. Walang mabilan dito ng yelo kaya nuni. Ha? Anong oras ka nagwalis? Kanina po. Sana ba yung kanilang ano, kubo noon dito? Sana ba yun? Alin? Yung bahay nila noon? Dito na po yun. Ito na. Yung yung tig-isa sila ni nan. Diyan si Kuya Nuni. Tapos dito naman si nanay sa kinaupuan ko. Tanda mo pa yun noon eh? Oh, Yung higaan ninyo dito lang nun? sila nakaano. Ito ng bahay na ito. wala na. Kaya tandaan mo pa yun? Nara pa yun. Nara ang higa. Nara? Nara? Maganda pala mga kahoy noon. Ano? Yung nakain ka ng hunggo. Hunggo o masarap Yung, yun. yung maliliit na pula. Oo. Anong hunggo? Yung maliliit na Maliliit, masarap, Oo. matamis. Dito lang siguro. Parating dyan na putol. Pinutol. Oo. Sana naabutan ko. Ano? Para makatikim ako. Kanya ito yung pang titira. Grabe, sobrang pawis. lupa ninyo ito. Sa kwan po, binili ko sa pamilyang Sereno. Mga kapinsanan. Nina pinsan? Bakit pa sereno ang lulo mo?
Labiano. Nagyan sa rin. Baka nga kamag-anak mo hilin. Ano daw po sabi ni Kagawa? Tiyo mo yun. Mismo. Iyo mo. Abyong kung tawagin. Ha? Abyong. Love you, Abyong. Tamo tanda ni Kuya Nuni. Ah. Binsons. Mismo. Mm. Ang Robinson sa Tanda mo niya. Them